kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Pag sinabing Power 5, it's our HCI, CMD, CBF, ang ating cell bio juice, ang ating CR juice, at ang ating peptide. O yan, 5 po yan na produkto na pwedeng makatulong sa atin. Okay? Sa may mga katanungan, kung may tanong kayo when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. So, dito muna tayo sa announcement. Mga taga-Labo at mga malalapit dyan na bayan sa Labo, meron kayong schedule ng free health consultation sa CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. Kailan? February 13. February 13, 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve po tayo. And of course, sa Legazpi, meron tayong schedule ng free health consultation ngayong February 14. Valentine's Day. Opo, sa CMD Center or NAB Wellness Center in Legazpi City, 9 a.m. to 4 p.m. Kung may mga latest laboratory results, pwede nyo pong dalhin. Okay? So, sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. At for the meantime muna, meron tayong isang kwento ng kagalingan paano nakatulong yung ating produkto. Si Renante Ikayan dito po sa taga Dait Camarines Norte, isa pong owner ng upholstery shop. Tapos nasubukan ko po itong product na ito sa dami-dami ko nang pinuntahan na doktor, balik-balik. Ilan yung edad mo at yung mga sakit mo? Ang edad ko po ay 42 years old na po. Tapos yung sakit ko po ay ang dami kong nararamdaman na hindi ko maipaliwanag. Sige nga, Ang una, prostatitis infection. Tapos kung ano-ano pang nararamdaman ko na no, nag-try po muna ako. Tapos yung nasubukan ko po, yung CMD nga po, at saka yung CBF po, yun, dun ko nakaramdam ako ng kakaiba, parang may improvement sa akin within 1 week. Tapos, tinuloy-tuloy ko na po hanggang sa inabot na po ngayon ng mga almost 2 months na po ako nagagamit. Mga 3 months na nga yata. Pero, okay na yung nararamdaman ko. Balang nawala yung dagi kong iniinda na nasakit yung tubo ko. Dahil nga sa prostate, tapos hindi ako nakakatulog ng maayos. Tapos pati yung mga binti ko na masakit, yung talampakan. Ngayon, okay na. Parang normal na yung dati kong lakas ng kabataan ko pa. Nararamdaman ko ngayon. Kaya nakarating ako dito ngayon nung in-invite ako po dito ninyo, ma'am. Nagpursige talaga akong magpunta para malalaman ko pa kung paano pang mga ibang guide na magamit ko ng maayos yung products. So, anong masabi mo sa mga makakapakinig? Kaya nga po sa mga makapakinig, wala pong masama kung susubukan nyo para malaman nyo po kung ano ang epekto. Kasi hindi mo naman ipopromote kung hanggat hindi mo masusubukan kasi subok mo na talaga sa sarili mo. Kaya pwede kang nasasabi ko na itry nyo po. Ganun. Si Renante Ikayan po ng Dait Camarines Norte po. Ayan, salamat sir. Ayan, problema yan ng mga kalalakihan nag-edad 40 years and above. Kung hindi kayo naging maingat, delikado po na magkaroon na kayo ng mga prostate problem. Pero ang kagandahan na, taking our product, especially ang ating Power 5, kung ang problema ninyo ay ang inyong prostate, sa pag-inom ng ating product, hindi lang yung prostate ang matutulungan, kasamang matutulungan yung ibang mga problema po ninyo. Okay? So anyway, isa pang kwento ng kagalingan. Ito problema naman to ng mga kababaihan. Pakinggan po natin.
Okay, may bisita po ako dito sa CMD Office Legazpi. Katatapos lang namin ng aming health symposium at may maganda ditong experience sa paggamit ng ating produkto. Hello ma'am, pangalan po, edad, taga saan po kayo? Ako po si Mrs. Annelyn Osiliado, taga Daraga po. Ilan po yung edad niyo ma'am? 52. 52 years old. Bakit ka napunta sa CMD office? Kasi po ma'am, nagpa-tingin po ako sa doktor na ENT. Tapos sabi po sa akin, magpa-ultrasound daw po ako, na may thyroid daw po ako. Tapos nung nagpa-ultrasound po ako, ang lumabas po, may bukol daw po ako sa lalamunan. Ano daw po, wala daw po kaming gamutan muna, under observation lang daw po. For monitoring lang niya tayo, walang gamutan. Pag 6 months ngayon, bumalik ka dito para daw pa-ultrasound ulit, para daw, baka daw pwede na makuhanan na ipabiopsy. Okay. Nang ginawa ko po, sana magana po yung lalamunan ko noon. Pumunta po ako sa CHI office, nag-inquire po ako. Tapos, binigyan po ako ng gamot na, yung mga product po ng CHI po. Yun po ang ginamit ko. November 14 na po ako nagsimula. Tapos, November 14, December, January. Teka, ano yung CSI? CHI, ano po? CHI office po. Saan yun? Company. Sa Legazpi po. Dito po. HCI. Ikaw talaga, nahilo ako sa iyo. CHI ka dyan. HCI, CMD office. Okay. So, yung pinagdadaanan mo na may bukol sa thyroid, ano yung nahihirapan ka ba? Parang hirap na po akong huminga. Akala ko po, thyroid yun. Hindi naman pala. Nahihirapan ka huminga. Ilang buwan ba o taon mong pinaghihirapan yon? Matagal na po yun. Basta po, para baga pong okay lang sa akin, kaya ko pa naman. Pero that time pong namagana, yun na po talaga. Nang bumili pa ako ng mga product na dito sa HCI, opo, yun na po ang pigtake ko, Power Trio po. Ilan yung iniinom mo nun? Yung iniinom ko noon, unang inom ko noon, 80 drops po. Per day. Opo, sa 1.5 sigurong tubig yun, ma'am. Tapos, 8 tablets. 3 times a day din po yun. Then, Supreme Juice po. So, ginamit. So, ilang, di ba, nung nahirapan kang huminga, ilang days ba o weeks bago mo naramdaman na may pagbabago? Nalata po yun ng anak ko kasi po, dati po yung boses ko, paus na po ako. Parang hirap na rin po ako magsalita. Sabi nung anak ko 1 week, Mama, bumabalik na yung boses mong dati. Di sabi ko, ang galing naman, tumalab. Yun ang sabi ko. Ilang weeks? 1 week po. 1 week, okay. Nalata na po nung anak ko, bumabalik na niya, Mama, yung boses mong dati. O di, masaya po ako, tinuloy-tuloy ko na po. Di pagkatapos po noon, sabi nung doktor na alala ko, 6 months babalik ako. Pumunta ako sa ibang doktor. Doon sa kakilala mismo namin. Sabi ko, Meron ka bang, resulta, ultrasound or what? Meron po. Meron po ako. Tapos sabi nung doktor sa akin, ibinalik mo na nga ito doon sa dati mong doktor. Sabi ko, opo, kaya lang kako, ano nga yung pinuntahan mo dito? Sabi ko, pwede po na ikaw na lang po ang mag-request ulit sa akin yung ultrasound ulit sa thyroid. Sabi na, pwede niya. Nagpa-ultrasound po ako nung isang araw pa lang. Saan ka nagpa-ultrasound? Sa Albay Diagnostic Clinic na po. Okay. Kumusta yung resulta? Yun po, sobrang saya ko po kasi po nawala. Wow. O nawala po talaga yan ang totoo. Sabi ko po, miracle. Pero kako, babalik pa rin ako kay doktor. Pumunta po ako doon, pinabasa ko ulit. Ito na po, sabi ko, yung bagong ultrasound ko, ikinomper ulit niya. Ano anyang nangyari? Ba't nawala? Yun, ma'am, sabi ko, sobrang saya ko talaga, ma'am. Pumunta na naman ako dito, tapos sinama ko na yung kapatid ko po. Iba na yung aura mo ngayon kaysa yung pumunta ka dito. So anong ma-advise mo sa mga makakapakinig ng testimony mo? Sa mga makakarinig po ng testimony ko po, subukan nyo yung product namin ng HCI po. Kasi po, proven and tested ko na po ito.
Yan na po talaga iniinom ko, pati yung mga kamag-anak ko po. Ayan. Ginagawa mo na ba yung negosyo? Opo. Opo, ma'am. Opo, ma'am. Very good. Pati yung isa kong anak po, niregister ko na rin po. Okay. Ganon. Para makatulong din po sa mga iba. Pangalan ulit, taga saan? Si Mrs. Nasiliado po, taga Idaraga po. Ayan, maraming salamat po. Ayun, o diba? Lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Kaya sa may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 904-0717, 0939-904-0717. At isa pa ditong kwento ng kagalingan. Paano siya natulungan ng ating produkto? Yan, hinahanap natin number 27. 26-27. Pakinggan po natin. Dito pa rin sa Daet, Camarines Norte at nagkita ulit tayo, ma'am. Pero ibang-iba na yung aura mo ngayon. Oo, kunin ko yung iyong kwento, ma-share natin sa mga taong kailangan natin ma-inspire. Ma'am, pangalan ulit, edad taga saan? Si Sinaida Hernandez Castillo, 76 years old, taga Talisay, Binanuan, Camarines Norte. Nung napunta ka dito sa CMD, ano ba yung problema mo? Noon po yung pag nakatayo akong matagal, lumalabas yung malaking bariko sa mulang hita hanggang pababa. Tapos namamaga yung paa ko mula sa may bubong paakyat. At hindi makatagal ng tayo. Gusto nakaupo, nakahiga. Nang marinig ko po yung sa CMD sa radyo, yun na po, hindi na po ako nag-atubili. Pumunta na ako dito sa CMD at nakipag-usap ako. Bumili po ako ng gamot at talaga napatunayan kong maayos. Kaya nag-ano na po ako, nag-member. Pero ma'am, may iba ka pang health problems noon at may mga iniinom ka bang gamot? Ay, marami. Para saan yun? Para sa puso at saka sa high blood. Ang talagang sakit ko talaga, hypertension at saka meron akong yung ugat na pumapasok sa puso ko, merong medyo nababarahan. Kaya gumagamit ako noon ng clopidogrel, 75 mg. Tapos, Ilang taong ka nang umiinom ng mga synthetic drugs? mula po nung 2016, 71 years old ako, dalawang klase lang yun. Yung clopidogrel at saka yung losartan. Yun lang. Pero habang tumatagal, nung pagdating nung mga 73 na ata ko noon, 73, na bago napunta ko ng CMD, marami na yun, naging 6. Wow, naging aning na. Kaya kung nung marinig ko po sa CMD na talagang maganda po at marami ko ng beses na napakinggan sa radyo, hindi na ako nag-atubili. Talagang pumunta na ako sa opisina ng CMD hanggang sa naging miyembro ako. Okay, ilang buwan ka na ma'am o taon ka na bang member? 2 taon at 3 buwan ngayong December. Yan. Wala ka nang iniinom na synthetic drugs ngayon? Meron pa yung sa puso ko. Hindi pwedeng hinto yun kasi sa puso yun eh. Pero ano ba yung puso mo? Umaatake pa rin? Ay, wala na. Hindi po ito umatake kahit noon. Isang beses lang yung tuwing tanghali. Pero lahat ng nararamdaman ko, nawala lahat yun at gumaling talaga ako hanggang ngayon. Kaya malakas na malakas ang katawan ko. Pero ito, ang dami mong binili ngayon. Ito po. Ano ba para- yan? Nagbebenta po ba kayo? Ay, hindi. Ako lang gumagamit niyan lahat. Dami? Ang ganyan talaga ko pag Good for bumili. ilang ano yan? Good for ano yan? 6 months. Wow, 6 months. Magnegosyo ka na. Ay, mahirap po yung ganun. Mahirap yung mga kapitbahay namin. Wala daw silang, maganda daw sabi nila sa akin. Talagang maganda. Subok ko na. Kaya nga lang daw ang problema nila, yung pera kasi mahirap lang sila. Kaya hindi Anyway, na ako nagbebenta. Anong ma-advise sa mga makakapakinig ng kwento mo, ma'am? Sa lahat ng mga nakakapakinig ditong aking testimony, huwag na po kayo mag-atubili. Pumunta po kayo ng CMD at subukan nyo. Walang mawawala sa inyo. Ayun, napakagandang kwento ng kagalingan.
Kaya madalas sabihin ng iyong lingkod, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. Hello kay Ma'am Odeline Dado and Sir Junjun Cabal dyan sa Vera Catanduanes. Okay? So anyway, dito na tayo uli sa announcement natin, mga taga Labo. Meron kayong schedule ng free health consultation ngayong February 13, Friday po yan. 9 a.m. to 12 noon sa CMD Center in Labo beside Lisaso Hospital. Of course, sa mga taga Legazpi o yung mga malalapit dito sa Legazpi, meron tayong free health consultation on Valentine's Day. That will be, siyempre, February 14, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office or NAB Wellness Center in Legazpi City. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. At syempre, may announcement pa tayo kung mapapakinggan to sa area ng Kapalonga, Camarines Norte. Andyan ang iyong lingkod sa Kapalonga that will be on February 20. Opo, meron tayong schedule dyan ng health orientation with free health consultation February 20, 8 a.m. po hanggang 12 noon. Ang venue natin, SQ Apartel. Opo, kita-kits tayo mga taga Kapalonga. And the following day, andyan naman tayo sa Daet, Jusel's Garden in Daet, February 21, 9:30 a.m. Jusel's Garden. At the following day, February 22, sa Hilson Garden in Labo, Camarines Norte. Yan po, ikot-ikot ang iyong lingkod. Haharap ako sa inyo, Camarines Norte. A living testimony na tulungan ng ating mga produkto. Okay? CMD, CBF, ang ating cell bio juice, ang ating peptide, ang ating CR juice. Yan ay gamit na gamit talaga ng iyong lingkod. Kaya naman, di ba, madalas sabihin ko, 21 years ago, nang ako nasa 40s, feeling ko I was on my 60s already. But good news, I'm now 65 years old. Wala nang sakit, wala nang mga iniinom na gamot. Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, kung ang kape na ininom nyo ay acidic, nako panahon na palitan ng HCI coffee because our HCI coffee is an alkaline coffee. Also, yung mga hindi na regular magdumi, dapat maging regular ang pagdumi. Kung hindi, delikado, magkaroon ng colon cancer, colorectal cancer, ano pa? Almoranas. O, di ba? Ang dami. We have CR juice. Magsi-CR talaga kayo. Kailangan mag-detox tayo, okay? So, yan po. Dito na tayo sa ating mga announcement. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atop St. Therese Family Drugstore. Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan. Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Oo, by the way, yung schedule ko dyan sa Daet and Labo sa 21 Daet and 22 sa Labo. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD. Retail price, syempre, $660. With freelance po yan. At good news, marami kayong matututunan. Dahil magle-lecture kami, tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. At pwede kayong mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Excited na ako. Okay? Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Liña Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte. Malapit sa Jusel's Garden. By the way, sa mga taga-Daet at malalapit na bayan dyan, pag kayo nagpunta sa CMD Center in Daet, free health consultation po kayo. Basta kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay po? So, Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital, sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracale, in front Tugos Elementary School, Purok 8,
Poblasyon Santa Elena, Camarines Norte. Ma'am Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode. Jose Panganiban, Ma'am Imelda Rufo, Barangay Ubang. Lagpan, Kapalonga. Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital. Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato Balane. Sa Paracali po yan. Julito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lag-on. Dry goods sa dry goods section, malapit sa Three Sisters Carinderia sa Dait Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Hello kay Ma'am Delia Bellogolo. Yan. Saang area kayo, ma'am? Sa Camarines Sur, 36A, Barlen Street, Santa Cruz, Naga City. Of course, sa area ng Catanduanes, andyan si Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera, Catanduanes, at may NAB Wellness Center sa Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera, Catanduanes. Helen Torre Palma, Rosalina Torre Palma, San Roque, Bato, Catanduanes. Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang si Amdistaki Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. In front, Banco de Oro, taas ng Fast Cash. Emma Linda Lagak, Procuan Ramirez Street, Poblacion Baleno. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa Sorsogon, Ma'am Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang, Pilar, Sorsogon. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Eva O'Malley, San Toninho, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadkad, Casilia, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City. In front, Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio sa Butika, Beautician Street, Magallanes, Sorsogon. Ma'am Riciel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran. In front, Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricel Yamasares, Purok 1, Baskaran, Daraga Albay. Sa Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga Albay. Si Ma'am Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City. Sa 1st District of Albay, Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ray Mendez, 156, Carbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Kagawad Ami Batalyor, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Albay. Michelle Biasca, CM Bistaki Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. At syempre, sa 2nd District of Albay ang aking center, CMD Office, Arnab Wellness Center, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket. Atop, Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo. Emilia Lianeta, Mancao, Rapo-Rapo. Rafael Esquilador, Morocco-Borocan, Rapo-Rapo. Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo. Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito. Mr. Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Ma'am Nelita Vibal, Purok 2, San Francisco.
Santo Domingo Albay. Josephine Racho, Balina Daraga Albay. Teresita Red, Liguan Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kidako Daraga Albay. Ma'am Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisa, Ison 1, Anislag Daraga Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan Daraga Albay. Nora Aison, Puro, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Ma'am Sonia Pereña, Purok 4, Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market. Meron siyang pwesto dyan facing the main road. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig. Jocelyn Navarro, Purok 3. Taluto, Kamalig Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan Daraga Albay. Ma'am Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Central Daraga Albay. Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi City. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi. Vanessa Icardo, Buena Vista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay. Andrea Asopardo, Buyuan, Legazpi City. Okay. Refuyos Drugstore, Pantaw Libon. Sardeñas Store, beside LBC Ginubatan. Asuncion Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginubatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas Albay. CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunaw, Ligao City. Ma'am Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Albay. Mariel Sabasa, Badian, Uwas Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginubatan. Hilary Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Ma'am Nora Napod, Ginubatan Public Market. Mr. Iran Nas, Purok 4, Ilawod, Kamalig Albay. Elsa Olfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Ma'am Maylin Salvacion, Purok 3, Tamauyan, Legazpi City. Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. But of course, para sa inyong lahat, ulitin ko yung ating announcement. Opo, kita-kits tayo. Mga yan, free health consultation ay gagawin sa CMD Center in Labo, February 13. Friday po yan, 9 a.m. to 12 noon. Opo, and ano na tayo? Sa Legazpi, February 14, Valentine's Day, 9 a.m. to 4 p.m. po tayo. Kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And of course, sa mga taga-daet, meron tayong gagawing health symposium. Kailan? February 21. Oo, 9:30 a.m. Giselle's Garden sa Diego Liña Street, Barangay 7, Indat. And the following day, sa Hills and Garden in Labo, Camarines Norte. 9:30 a.m. din po. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang kayo ng isang 30 ml CMD, 660 with freelance yan. Maraming ituturo sa inyo and pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo for the day. Mag-3+1 tayo, okay? And of course, sa mga taga-Kapalongga, andyan ako sa inyo. Ngayong February 20, health orientation with free health consultation. 8 o'clock. Ngayong 8 o'clock, February 20. Ang venue natin, SQ Apartel. Opo, punta na lang po kayo. Opo, okay, so kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Ulitin ko na lang, yung aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Hello kay Mr. Ray Buenavista. Ako uli ang iyong lingkod, si Mami Lindawi. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.